Dito sa Pilipinas, ang ginagamit po nating batayan or scale ng pag-obserba natin sa tuwing maglilindol ay ang PHIVOX Earthquake Intensity Scale. It consists of a scale of 1 to 10, ranging from lowest to 1 and highest to 10, and it is written in Roman numerals. So bakit po sa Pilipinas lang ito ginagamit? Dahil po ito ay nai-adapt na kung anong meron tayong mga bagay o lugar dito sa Pilipinas. Mga bagay na maoobserbahan natin sa paligid na makakarelate ng maayos at maiintindihan ng bawat Pilipino. Nagsimula po tayo sa una. Ang intensity 1 ay ang scarcely perceptible or napakahina. Ito yung sobrang hina na pwedeng hindi maramdaman ng mga kasama mo sa bahay o pwede kang magduda kung lumilindol ba talaga. Or kahit ikaw mismo ay pwedeng hindi mo rin maramdaman ngunit kita mo sa paligid na may gumagalaw na ilang bagay. Next po ay ang intensity 2, ang slightly felt or bahagyang naramdaman. Ang intensity 3 po ay weak or mahina. Intensity 4 naman po ay moderately strong or bahagyang malakas. Nakalahad po dito na kung light sleeper ka, magigising ka at maramdaman mo ang lindol. Kaya nga minsan, may mga taong hindi nakakaramdam ng intensity 4 at yung iba naman ay ramdam na ramdam. Ang sumunod po, intensity 5, strong or malakas. Intensity 6 ay very strong o napakalakas. Dito po, lahat tayo ay naramdaman na natin ng lindol at may tendency na po tayo to run outdoors. Maaari na rin po tayong mawalan ng balanse habang naglalakad. Maobserbahan po natin ang mga gamit natin sa paligid natin like heavy objects na pwede nang gumalaw. Dito sa intensity 6, pwede na po mag-crack ang mga plastic or wall plasters at ang mga mahihina o luma ng mga bahay. Ang intensity 7 naman po ay destructive o mapaminsala. Makikita po natin dito na meron na pong pwedeng masira like poorly built structures. Slight damage, yun po ang kaibahan niya sa intensity 6. Pagdating po natin sa intensity 8 ay very destructive o lubusang mapaminsala. Dito po nagsisimula ng magpanik ang mga tao at makikita dito na kahit mga konkretong tulay ay nagsisira na din at mga ilang-ilang landslides ang maaari mangyari. Pagdating naman po sa intensity 9, ito ay tinatawag na devastating o mapanalanta. Dito po, maaari na tayong malipad ng lindol dahil sa lakas nito at masira ang mga buildings at ang mga towers sa daan. Ang huli po ay ang intensity 10. Ito ay tinatawag na completely devastating o lubusang mapanalanta. Ito po ang pinaka-nakakatakot na scale dahil po lahat ng mga kagamitan, gusali o mga man-made structures ay sira ng lahat. May mga malalang mga landslides at ang mga puno ay nagbabagsakan na o nabunot na sa lupa.